is the national sport and martial art of the Philippines. The system of fighting of the early Visayans showcases weapon-based techniques with sticks, knives, bladed weapons, and various improvised equipment, including open-hand techniques. Historically, our ancestors bravely fought to defend our land and freedom employed with gallant skills and splendid weaponry. This cemented their identity as Bagani, having been handed down from generation to generations for centuries. The Filipino martial arts hones individuals who embodies patriotism, nationalism, courage, respect, confidence, and discipline. Presenting the Lapu-Lapu Arnis de Abinico, an internationally acclaimed Arnis Eskrima club based in Lapu-Lapu City, who are consistent champions in various national and international competitions. They also perform Filipino martial arts cultural demonstrations in various countries such as South Korea, Indonesia, and Germany. Ladies and gentlemen, the Lapu-Lapu Arnis de Abinico. Pinagdalaw sa ating ibathala, ang galing na meron tayo. Kaya kailangan natin gampanan ng tungkol natin sa lipunan. Sa iyong tandaan na ito, di sa akin. Sa puso ang pagkanagyan. Sa puso alamat. Rekta! Sa mga kalasan, huwag kakaragahan mo ang pagkakita. Di mo ba nakikita yung nakasan ako? Mga pagkakita na tayo na nasalo. Parang katawa ng katanapakan. Pero ba sa aking malibutan? Ewan ko na lang kung hindi na kilabutan. Di papakutsa, di papatubo. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung nagigay panahon na? Kasandali, yung nagkawin ko yung nagura. Ako yung kabalaan, sino nakakira? Kapapanood ko ang pagkakitang doon. Pagkakit sa pagkasala yung tamyan doon. Sino ka nagpapapapel? Mga nananayin kinala sa papel. Kung pag-imahin, huwag kang kumapel. Kung hindi tayo sa'yo nagawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimba.